Simulan na po natin ang ating kwento. Doon sa kubo ni Tatay Dadoy, sa kanyang bukirin, sa sinawahan, isang araw, biglang nagpakita sa kanya si Tata Islaw, ang matandang kaibigan ni Tatay Simon, ang ama ng albularyo. Ito na ngayon, ang nagbabantay sa buong kagubatan ng isla ng Sikihor. May mahalagang sadya ito kay Tatay Dadoy. Doon kasi sa bundok ng bandilaan at sa paanan ng bundok ng kang-anaw, may ilan ang napabalitang sinalakay ng mga kagwang. Ang kagwang, isang uri ng aswang na paboritong pagkain ang laman ng mga bata. Apat na ang nawawala sa bundok ng bandilaan. At dalawa naman ang naabutan ng mga taong nakatira sa paanan ng bundok ng Kang-anaw na inatake at kinain ng mga kagwang dahil sa mga panahon na yon abala ang mga albulario at ang tinggero doon sa isla ng Sikor itong sinapapagoryo tatay Mauricio pati na sina JC at tatay Abito pinuntahan ng mga ito ang kabilang bahagi ng isla dahil sa dalawang mag-asawa na namimisti doon sa lungsod ng Lasi malalakas ang mga barangan na ito kaya kailangan ang apat na pupunta doon ang grupo naman nila ni Arturo kasama si Tatay Damaso at ang mga maaasahang tauhan ng mga rebelde pumunta ang mga ito doon sa isla ng mabuhay may inasikaso ang mga ito na mahalagang bagay doon sa lugar. Habang itong si Tatay Dadoy, abala din ito sa paparating nagapasan ng kanyang mga palay at munggo. Hindi niya pwedeng iwan ito sa kanyang mga tauhan. Kaya sabi ng albularyo, Tata Islaw, wala na tayong ibang paraan. Kailangan natin ang mga bata. Sagot ni Tata Islaw. Pero Dadoy, baka hindi pa nila kaya ang bigat ng responsibilidad. Malalakas na nila lang ang mga kagwang. Baka mapahamak lamang ang mga batang ito. Tata Islaw, magtiwala ka. Ako na ang bahala. Hindi basta-basta ang lakas ng mga batang ito. Bago darating ang gapasan, gagawa ako ng paraan. Kailangan na maagapan natin agad ang mga taong pinipiste ng mga kagwang. Kaya ang sabi ng matanda, may tiwala ako iyo, Dadoy. Ikaw na ang bahala. Hindi ko din pwedeng iwan ang kagubatan ng sandayong dahil may mga umaaligid na mga anininggaw doon sa lugar at inatake ang mga inkantong batibat ng mga ito. Nang makalis na, sinatataislaw Islaw agad na sinimulan ni Tatay Dadoy ang pagbuo ng grupo ng mga bata. Dahil masyadong abala ang mga albularyo sa isla ng Sikihor at mga antinggero, dapat na umasa sila at magtiwala sa mga kakayahan ng mga bata. Ang plano ni Tatay Dadoy, imbitahan niya si Bibi Arthur, Agura, Nonoy, Nitoy at ang magkapatid na Ruina. JR at Anding. Bubuo sila ng grupo ng mga bata para ipadala doon sa bundok ng bandilaan at ang bundok ng Kanganao para tuluyang poksain ang pamimisti ng mga kagwang. Unang pinuntahan ni Tatay Dadoy, ang gubat na tinitirhan ng mga rebelde. Dahil umalis si Arturo, nasa pangangalaga ni Lucila ang tatlong mga bata masinsina na nag-uusap ang mga ito kasama din si nanay -ane. kailangan namin ngayon Lucila ang tulong ng mga anak mo panahon na para magamit nila ang kanilang mga kakayahan laban sa mga masasama at iligtas ang taong bayan nagdalawang isip itong si Lucila dahil unang-una wala si Arturo. Ayaw niyang magdesisyon na wala ang kanyang asawa. At pangalawa, masyadong mga bata pa ang mga ito para isabak sa labanan. Lalo na itong si Bibi Artur at Agura. Pero makalipas ang ilang minutong pag-uusap, napapayag na din ni Tatay Dadoy itong silusila. May tiwala naman siya kay Tatay Dadoy. Kaya umuwi si Tatay Dadoy na may ngiti sa labi. Kasama na niya ngayon si Nanunoy, Agura at Bibi Artor. Doon niya dinala ang tatlong mga bata sa kanyang bahay sa barangay Olavi. At pagkatapos, agad na pinuntahan ang mga apo na sinanding G.R. at Rowena. Kinausap din niya ang mga magulang ng mga ito agad naman na napapayag ni Tatay Dadoy ang mga magulang nila ni Rowena, Andy at JR. Kinahaponan, sunod niyang pinuntahan ang Barangay Libo kung saan nakatira itong sinitoy. Makalipas ang isang oras, narating na din niya ang lugar. Agad na kinausap ni Tatay Dadoy itong si Tatay Tudoro at sinabi na nito ang kanyang pakay. Matapos ang pag-uusap ng dalawang matanda, umuwi na si Tatay Dadoy. Nakasama na si Nitoy. Habang naglalakad, sabi ng albularyo, Nitoy, ikaw ang pinakamatanda sa kanila. Kaya sa'yo ko ibibigay ang pamamahala sa mga ito. Kailangan na mapuksa agad ang mga kagwang sa kabundukan ng bandilaan at kang anaw sige taydoy doy makakaasa po kayo sa akin ang sagot naman ni nitoy pagdating nila sa bahay ni tatay dadoy matapos na may pakilala ang isa't isa agad na umalis din sila at papunta na sa kanyang kubo doon sa bundok ng sinawahan kasama si mark at ang mga bata makalipas ang ilang minutong paglalakad Narating na nila ang lugar. Pagabi na, kaya ang plano ng albularyo, bukas na lang niya sasamahan ang mga bata, papunta doon sa bundok ng Banilaan at bundok ng Kanganao. Sa kabilang kubo naman, nando doon ang mga tauhan ng albularyo. Naghanda ang mga ito para sa hapunan at sa gagawing paglilibot sa buong taniman ng albularyo pinulong agad ni Tatay Dadoy ang mga bata sa loob ng kubo. Sabi ng matanda, Nonoy, Nitoy, dahil kayo ang matatanda, sa inyong dalawa ko ibigay ang pamumuno sa misyon. Malaki ang tiwala ko sa inyo. Pigilan ninyo ang mga masasamang ginawa ng mga kagwang. Kayo naman anding, GR, Ruina. Agora at Arthur. Kailangan yung sundin ang mga utos ni Nunoy at Nitoy. Napatitig itong si Tatay Dadoy kay Anding, Agora at Bibi Arthur. Kay amo ng mga mukha ng mga batang ito habang nakangiti ito sa kanya. Parang walang pakialam ang mga ito sa panganib na nag-aabang sa kanilang misyon. May tiwala si Tatay Dadoy kay Nitoy. Nakasama na niya ito sa ilang labanan at maasahan ang batang ito. Kinabukasan, maagang umalis si Natatay Dadoy. Binaybay nila ang gubat ng sinawahan pababa doon sa kabilang patag sa paanan ng bundok ng Kanganao. Papunta sila sa isang kakilala ni Tata Islao na nakatira doon sa lugar. Makalipas ang mahigit dalawang oras na paglalakad, narating na nila ang lugar. Nagtanong-tanong agad ang albularyo sa bahay ng pangalan na Tatay Pablito hanggang sa may nakapagsabing ang bahay nito nakatayo doon sa dulo ng palayan. Binaybay agad nila ito at makalipas lamang ang sampung minuto. Narating na nila ang bahay ni Tatay Pablito. Agad na nagpakilala si Tatay Dadoy. Pasok kayo sa loob. Salamat at dumating na kayo. Pero nakatitig ito sa mga bata nang makapasok na sila ng bahay. Agad na tanong ni Tatay Pablito. Dadoy, ito ba ang mga makakasama mo? sagot naman ni Tatay Dadoy. Hindi, Pablito. Hindi ako kasama nila sa misyon na ito. Sila lang. At tumawa ang albularyo. Pero seryoso ang mukha ni Tatay Pablito. Sa tingin kasi niya, nagbibiro lang ang albularyo. Kaya sabi nito, apat na ang nawawalang bata dito sa lugar namin, Dadoy at kagabi doon sa unahan ng palayan dinukot ang isang anak ni Maring Susan dinukot ito ng mga kagwang hindi na namin alam kung ilang buhay pa ang mawawala dito sa aming lugar kailangan na mapuksa agad ang mga demonyong ito kung hindi maubos ang mga kabataan dito sa sitio mangga kaya hindi dapat na magbiro sa mga ganitong sitwasyon kaya ang sagot ni Tatay Dadoy Pablito Hindi ako nagbibiro ang mga batang ito ang lulutas at lalaban sa mga aswang lalong napakunot noo itong si Tatay Pablito Ano ang laban ng mga batang ito sa mga aswang Dadoy kaya sumiriuso na din ang mukha ng albularyo. Sabi nito, Pablito, ulitin ko, hindi ako nagbibiro. Kailangan ko nang makalis agad dahil marami pa akong trabaho sa aking bukirin. Sayo ko na ihabilin ang mga batang ito. Ito si Nanitoy at Nonoy. Sabihin mo lamang sa kanila ang mga dapat na gawin at mga impormasyon. Hindi na ako magtatagal. Ang sabi ni Tatay Dadoy, at mabilis na umalis na ito. Naiwang napatulala itong si Tatay Pablito. Pagkatapos, tinignan niya Nang isa't isa ang mga bata mula sa malalaki hanggang sa pinakamaliit. Sa tingin niya kay Nunoy at Nitoy, nasa labing anim na gulang ang mga ito. Samantalang ang babae naman na si Rowena nasa labing apat na taong gulang. Pero itong sinaanding Bibi Arthur sa tingin ng matanda nasa sampo o labing isang gulang lamang. Pero ang isang batang babae na paslit si Agura sa tingin niya nasa walo o siyam na taong gulang lamang ito. Paano makakalaban ang mga batang ito sa mga kagwang? Tanong ng matanda sa mga bata, lalo na kay Nunoy at Nitoy. Nunoy at Nitoy, kamo ang pangalan yung dalawa, di ba? Talaga bang may mga kakayahan kayong matalo ang mga kagwang? Ang pag-alangan pa rin ni Tatay Pablito. Kaya tumayo itong si Nunoy at lumapit ito sa matanda at biglang pinalabas ang mahahabang mga kuko at pangil habang namumula na ang mga mata. Sa takot ng matanda, nahulog ito sa kinaupuan at muntik ng mapasigaw. Nagtawanan ang mga bata sa nangyari sa matanda. Agad naman na inawat ito ni Nitoy. Tama na, Nunoy may mahalaga pa tayong pakay dito sa lugar. Tatay Pablito, sabihin nyo na ang mga impormasyon tungkol sa mga kagwang. Tumayo itong si Tatay Pablito. Walang mangyayari kung hindi niya subukan ang mga kakayahan ng mga batang ito. Kaya sinabi na ng matanda kung saan nangyayari ang mga aksidente ng pag-atake ng mga kagwang sinamahan niya ang mga ito doon sa unahan ng mga kabahayan. Makalipas ang ilang minuto, narating nga ito ng mga bata at kasalukuyang nag-uusap na si Natatay Pablito, Nonoy, Nitoy at ang mga magulang ng mga namatayan na mga bata at nabiktima. Matapos na makapag-usap, sabi nitong sinitoy, Nitoy, kailangan na pasukin natin ang gubat para hanapin ang mga kaguwang Kailangan nila ng masasakyang kabayo dahil sobrang laki ang gubat ng kang anaw, lalo na ang gubat ng bandilaan. May kabayo na inihanda itong si Tatay Pablito at isang karwahe. At sa hapon na yon, agad na humanda ang mga bata. Sina Bibi Arthur, Agura, at Rowena pansamantalang maiiwan muna ang mga ito doon sa bahay ni Tatay Pablito sila muna ni Nunoy Nitoy, GR at Anding ang pupunta doon sa gubat kasama ng mga ito si Tatay Pablito at ang anak na si Lito ang mga magulang ng mga batang na biktima hindi ito makapaniwala na mga bata ang maghanap sa mga kagwang pinigilan pa nga sila nung isa dahil baka mapahamak sila. Alam kasi ng mga ito na paborito ng mga kagwang ang laman ng mga bata. Alas 5 ng hapon nang sapitin nila ang gubat. Nagpaalam muna itong si Tatay Pablito sa kapitan ng barangay dahil mahigpit nang ipinagbawal ang pagpasok sa gubat na ito simula ng may mga nabiktima ang mga kagwang. Kaya ang gubat nang makapasok na sila, sobrang tahimik nito, tanging ingay lamang ng mga malilit na hayop at mga insekto ang maririnig sa paligid. Pero laging nakahanda sina Tatay Pablito at itong silito. Bitbit -bit ng dalawa ang dalang mga itak. Bukod kasi sa mga kagwang, may mga mababangis pa na hayop ang naninirahan dito sa gubat. Si Tatay Pablito, kasama ang dalawa na si Nanonoy at Nitoy, nakasakay ang mga ito sa kabayo na nasa unahan. Habang si Nalito, G.R. at Anding, ang nakasakay naman sa karwahe na nasa likuran. Binaybay nila ang kakahuyan hanggang sa makalipas ang isa pang oras narating na nila ang pusod ng gubat. Huminto muna sila doon sa may ilog. Sabi ni Tatay Pablito kay Nitoy at Nunoy. Nitoy, Nunoy, paggabi na. Siguradong abutin tayo ng gabi bago makalabas ng gubat. Bukas na lang siguro natin ipagpatuloy ang pagalugat sa gagubatan na ito. Sagot naman ni Nitoy sa mahinang busis mas maganda nga kung gabi tay pablito. Sa gabi madalas magpapakita ang mga nilalang na yan. Habang nakatitig ito sa unahan at napansin ito ni Nunoy. Nitoy, bakit? Ang sagot ni Nitoy, mukhang may nagmamasid sa atin Nunoy. Sabihan mo si Naanding at JR doon sa likod. Nakita kasi ni Nitoy at naramdaman ang mga nilalang na nasa kabilang bahagi ng ilog. Napatanong na din itong si Tatay Pablito kay Nitoy. Bakit Nitoy? May mga nilalang ba ang nasa paligid? O Tay Pablito? Pero hindi ko patiyak kung ang mga kagwang ba ang mga ito. Sa tingin ni Nitoy, hindi din mga inkanto ang mga ito o lamang lupa. Nag-uusal na siya ng orasyon na pampalinaw. Matapos naman na masabi ni Nunoy kay Anding at JR ang mga naramdaman ni Nitoy, bumaba na din ang dalawang bata. Pati na rin itong silito. Lumapit kagad ang mga ito kay Nitoy at Tatay Pablito. Sabi ni Nitoy, dito lang kayo, Nonoy, Anding. Samahan nyo si Tatay Pablito. Pupuntahan namin ni JR ang kabilang bahagi ng ilog. Tumango lang itong si Nonoy. Dahil pati siya, naramdaman na din niya ang sinasabi ng kanyang kaibigan. Makalipas ang ilang sandali, dahan-dahan ng naglalakad si Nanitoy at JR papunta sa kabilang bahagi ng ilog nang papalapit na sila. Agad na ikinarga ni nito ang mga dasal sa hawak na pamalo. Itong si JR naman, hawak na din ito ang tirador. Itong si Nitoy, ramdam niya ang malakas na karga ni JR, pero wala pa siyang alam kung ano ang mga kakayahan ng kanyang kasama katulad din ni JR. Hindi din alam ng bata kung gaano kalakas itong sinitoy. Makalipas pa ang ilang sandali, nakikiramdam lang ang dalawa hanggang sa sapitin nila ang kabilang bahagi ng ilog. Agad na nagtatago sila sa likod ng puno ng kahoy nang may masipat ang dalawa na mga nila lang ang nasa kabilang bahagi ng kakahuyan Mabibilis na umibis ang mga ito papunta doon sa pusod ng gubat. Kaya agad na sabi ni Nitoy. JR, balikan mo sila doon ni Tatay Pablito. Umuwi na muna kayo. Susunod na kami ni Nonoy. Sabihin mo kay Nonoy na agad na sumunod sa akin. Susundan namin ang mga nilalang na ito. Agad naman na tumalima itong si JR at maingat itong bumalik doon sa kabila. Nang marating ito ni JR, Sinabi kagad ka nito ang mga bili ni Nitoy. Kaya mabilis na tumakbo itong sinunoy para sundan si Nitoy na sa pagkakataong ito palihim na sinusundan ang anim na mga kagwang na mabilis na tumatakbo sa damuhan at kakahuyan. Si Natatay Pablito naman wala nang magawa pa ang mga ito kundi ang umuwi muna. Gusto sana niyang pigilan muna ang dalawang bata pero agad na naglaho sa kakahuyan itong sinunoy mabilis nang tumatalon itong sinunoy sa itaas ng mga puno ng kahoy habang inaamoy-amoy ang kapaligiran hanggang sa maabutan ito si Nitoy maingat na tumalon si Nunoy papalapit kay Nitoy tanong agad niya nitoy saan tayo papunta Huwag kang maingay. Sundan natin ang mga nilalang na yan, Nunoy. Para malaman natin kung saan nakatira ang mga kagwang. Habang sinatatay pablito, palabas na ang mga ito ng gubat. Sakay ng kanilang mga kabayo at karwahe. Nang biglang bumagsak sa kanilang harapan, ang apat na mga nilalang. Dahil palabas na sila ng gubat, klaro na nila ang hitsuran ng mga ito dahil sa liwanag ng buwan sa gulat napatalon itong si Tatay Pablito galing sa sinasakyang kabayo ano ang mga yan? bumaba na din itong si Lito na hawak ang itak habang si Anding at JR bumaba na din ng karwahe ang dalawang bata agad na kinuha ni JR ang tirador at itong si Anding hinugot na ang punyal na kahoy at nakahawak na ito sa kanyang kwintas. Sabi ni Tatay Pablito, Anding, JR, bumalik kayo sa loob ng karuahe. Kami na ang bahala sa mga nilalang na ito. Pero sa loob-loob ni Tatay Pablito, sobrang takot na ang kanyang naramdaman. Ngayon pa lang siya nakakita ng mga ganitong klasing mga nilalang sa buong buhay niya. Kahit na nanginginig ang buo niyang katawan, nakahanda na rin ang kanyang hawak na itak. Unti-unting papalapit na sa kanila ang apat na mga kagwang. Nakalabas na ang mahahabang mga kuko at pangil ng mga ito. Rinig na din nila ang mahihinang atungal ng mga kagwang. Lito, dito ka lang sa likod ko. Ang sabi ng matanda sa kanyang anak. Tay, nakakatakot naman ang apat na yan. Takot na takot din itong si Lito. Dahil kitang kita na niya ang mababangis na hitsura ng mga kagwang. At makalipas ang ilang sandali, biglang tumalon ang mga ito, papasugod na sa kanila napaatras senalito, si at Tatay Pablito. Pero nagulat ang mag-ama nang biglang bumagsak ang isang kagwa nang tamaan ito ng tirador ni GR. At bago pa makabangon ang kagwang, isang sapak ang pinakawalan ni Anding at muli itong bumagsak at agad na nawalan ng ulirat. Gulat na gulat ang magama sina Tatay Pablito at Lito. Papanong nangyari na nasa labas na ng karwahe ang dalawang bata. Samantalang nasa loob pa ito kanina. At papanong nangyari na napatumba agad ng dalawang bata ang isang kagwang. Lalo silang nagulat sa ginawa ni Anding dahil sobrang bilis ng bata na hindi na halos masundan nila ng kanilang mga mata inataki agad ni Anding ang isa pang kagwang na napatalon papunta sa kasamaan nito na nakabulagta na sa lupa para tulungan isang wasiwas nito sa hawak na punyal na kahoy nang tamaan ang isang kagwang napahiyaw na din ito sa sakit at napatalon papunta sa itaas ng puno ng kahoy pero agad din itong bumagsak nang tamaan ng tirador ni GR sa ulo. Hindi na nito makagawang bumangon pa nang tamaan ito ng sapak ni Anding sa ulo. Agad itong nawala ng malay. Ang dalawang kagwang nang makita ng mga ito ang ginawa ng dalawang bata. Tumalon na din ang mga ito sa damuhan para makalayo pero tumalon itong si G.R. sa likod ng kabayo at mabilis na inasinta ang mga papalayong mga kagwang. Napahiyaw kaagad ang isa nang tamaan ito ni G.R. sa ulo. At laking gulat pa nung isang kagwang nang biglang nakaharang na sa kanilang harapan si Anding. Tig-iisang sapak tumilapon ang mga ito. At tumama doon sa puno ng kahoy. Nang mapasandal ang isang kagwang sa puno, biglang sumulpot ang batang si Anding sa harapan nito. At itinarak ng bata ang dalang punyan sa dibdib ng nilalang. Napahiyaw ang kagwang at napaangil hanggang sa matumba ito sa lupa. At nawala ng buhay nang makita ito ng isa pang kagwang mabilis itong tumalon at tinulungan ang kasamahang kagwang pero naasinta na ito ni GR sa hawak na tirador at dalawang tama sa ulo agad itong bumulagta at hindi na gumagalaw sa bilis ng pangyayari hindi na nakakilos pa itong sina Tatay Pablito at Lito nakatayo lang ang mga ito at nakatitig sa dalawang bata pagkalipas ng ilang sandali. Ano ang nangyayari, JR? ading Ang tanong agad ng matanda, ng mahimasmasan. At nakita na lang nito ang apat na mga kagwang na nakabulagta na at hindi na gumagalaw. Tara na, tay Mukhang may mga paparating pa na mga nilalang. Ang sabi agad ni JR, dito na tuluyang bumalik ang wisyo ni Tatay Pablito at sa kanyang anak na si Lito. Agad silang sumakay sa kabayo. Pati na rin ang dalawang bata at tuluyan na silang napalabas ng gubat. Habang tumatakbo ang mga kabayo at karwahi nila, ang tanging nasa isip ni Tatay Pablito at Lito, ang kanilang mga nasaksihan sa dalawang bata na nakasakay sa karwahe sa kanilang likuran may mga na sila na sa mga kakilalang mga anting at mga albularyo pero kakaiba ang dalawang batang ito iba ang antas ng kanilang kakayahan na mas hamak na lamang sa mga kilala nilang mga anting at albularyo hindi biro ang pakikipaglaban sa mga kagwang na pati ang ibang mga albularyo sa kanilang lugar na hindi ginusto na labanan ang mga ito at hindi din nila nakita kung paano napatumba ng dalawang bata ang mga kagwang dahil sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Sa kabilang banda, habang si Nanitoy at Nunoy, lihim pa rin na sinusundan nila ang anim na mga kagwang. Mabibilis na sinusundan nila ang mga ito doon sa kakahuyan. Pero nag-iingat ang dalawa na hindi makagawa ng anumang ingay. Baka kasi mapansin sila ng mga nilalang. Makalipas pa ang isang oras na pahinto na sila dahil ang mga nilalang na kanilang sinusundan. Hindi na tumatakbo ang mga ito at naglalakad na lamang. Makalipas pa ang ilang sandali. Bumungad sa kanila ang mga tirahan ng mga ito doon sa unahan. Hindi na nila sinundan pa ang mga kagwang na papasok na sa kanilang mga tirahan. Nagtatago ang dalawang bata doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Kita nila ang mga tirahan ng mga ito na parang gawa ang lahat sa kawayan. Nagkadikit-dikit ang tirahan ng mga ito at nakataas ito ng isang dipag galing sa lupa. Sa tingin nila, nasa mahigit 40 na mga malilit na bahay ang nando doon sa lugar. Marami pala ang mga sinasabi nilang kagwa at ang layo na nila sa patag. Ang lugar na ito, hindi na ito maabot pa ng mga tao. Dahil sa sobrang gubat na at sobrang layo. Kung may mapuntaman, ilan lamang ang mga ito. Minamatyagan muna nila ang mga nilalang ng ilang minuto. Pagkatapos, maingat na naglalakad ang dalawa. Papunta pa doon sa kabilang bahagi ng lugar. Pero nang masipat nila, ang ilan sa mga nilalang ang nasa unahan nagpasyang aalis na muna ang dalawa. Ang importante ngayon, alam na nila kung saan nakatira ang mga kagwang. Nilisan na agad nila ang lugar at pagkalipas na mahigit isang oras, palabas na din sila ng gubat. Tanong nitong sinunoy kay Nitoy. Nitoy, ngayon na alam na natin ang lugar ng mga kagwang. Ano na ang plano mo ngayon. Kausapin muna natin si Tatay Pablito, Nunoy. Hindi pwedeng gagawa tayo ng hakbang agad. Dapat na magpulong muna natin at magplano. Habang sina Tatay Pablito at ang mga bata, narating na nila ang bahay. Mag-alas noybi bina ng gabi. Bukas na nila ipaalam sa kanilang kapitan ang mga nangyayari sa gubat nang marating na din nila ni Nunoy at Nitoy ang bahay ni Tatay Pablito agad din na sinabi nila ang nakitang mga tirahan ng mga kagwang kung gano'n Nitoy malaki pala ang angkan ng mga kagwang kailangan na ipaalam natin agad ito kay Kapitan kinabukasan maaga pa lamang may dumating na bisita sa kanila at may mga nakarating na balita na may mga inatake na naman ang mga kagwang doon sa bundok ng bandilaan. Kaya nakapagpasya si Natatay Pablito na hatiin nila ng dalawang grupo ang mga bata. Si nitoy G.R. at Agura ang maiiwan dito sa paanan ng bundok ng Kanganao habang si Nanunoy Bibi Arthur, Anding, at Rowena ang papunta naman doon sa bundok ng bandilaan. Kasama ng apat ng batang ito, itong si Lolo Ignacio, ang kapitan doon sa barangay Mantalupan na nasa bukirin ng bundok ng bandilaan na inataki din ng mga kagwang. Nang malaman ng mga kagwang na may namatay sa kanila doon sa gubat lalong nagiging agresibo ang mga ito sa pag-atake sa mga sakop ng dalawang bundok. Matapos na sabihin ni Tatay Pablito sa kanilang kapitan ang mga naganap doon sa gubat, agad na tinipon ito ang kanyang mga tanod para bantayan ang buong barangay na malapit sa kakahuyan. Pero hindi ninais ng mga ito na pasokin pa ang gubat. Sobrang delikado dahil teritoryo ito ng mga kagwang. Habang sinanito'y Agora at JR, maglilibot sila sa buong barangay tuwing gabi. Kasama sina Tatay Pablito, ang kanyang anak na si Lito at ang isang kapitbahay na may kunting kaalaman din sa mga orasyon at pakikipaglaban dahil isa itong retiradong sundalo. Nang marating naman, nila ni Lolo Ignacio ang bukirin ng bandilaan doon sa barangay Mantalupan. Itong si Lolo Ignacio, nagdalawang isip ito sa kasamang mga bata. Tulad ni Tatay Pablito, wala din itong tiwala sa mga kakayahan ng mga batang ito. Sobrang bangis ng mga kagwang at paano labanan ng mga batang ito ang mga halimaw? Isang batang nasa labing-anin na taong gulang at nasa labing-dalawang taong gulang naman. Ang kasama nito at sa tingin ng matanda, sa amo ng mukha ng mga ito, baka magiging pagkain lang ito ng mga kagwang. Pati na ang mga taong nakatira doon, mga tanod, nagtataka din ang mga ito kung bakit mga bata ang kasama ni Lolo Ignacio. Tanong agad ng isa sa mga kunsihal sa lugar. Kapitan Ignacio, bakit mga bata ang kasama mo? Akala ko ba mga anting giro ang tutulong sa atin laban sa mga kagwang? Napabuntong hininga na lang itong si Lolo Ignacio. Ang sagot nito, hindi ko rin alam. Basta ang sabi ni Pablito, ang mga batang ito ang tutulong sa atin. Baka magiging pagkain lamang ang mga batang yan ng mga kagwang kapitan. Ang sabi pa rin nung isa. Kinabukasan, agad na pinuntahan ng kapitan ang lugar na sinasabing inataki ng mga nilalang na kagwang sa tatlong mga bata. Hindi pinalad ang isa at nakuha ito ng mga halimaw. Ang sabi ng mga taong nakatira sa sitio Akasya na nasa kabilang bahagi ng bukirin ng bandilaan. Gabi-gabi kung aligid ang mga kagwang sa sitio na ito. Kaya sabi ni Lolo Ignacio, dito na muna sila sa sitio Acacia, pansamantalang titira may pinsan si Lolo Ignacio na nakatira sa lugar na ito at pumayag naman agad ito sa hiling ng kanilang kapitan. Pero ang inaalala ni Lolo Ignacio ang kapakanan ng mga bata. Kailangan na malaman at maobserbahan niya kung totoong malakas nga ang kakayahan ng mga ito. Natakot din kasi ang matanda. Baka sila pa ang sisihin ng mga magulang ng mga bata kung magiging biktima din ang mga ito ng mga kagwang. Pagabi na, kasalukuyang naghapunan na si Tata Ignacio kasama ang apat na mga bata, dalawang tanod, at itong si Tatay Carlito, ang pinsan niya dito sa lugar. Matapos na makapaghapunan, pumunta ang mga ito doon sa unahan may isang malit na kubo ang nanodoon sa lugar pamamay-ari din ito ni Tatay Carlito sa paligid ng kubo maraming mga nakatanim na gulay dito sila maghintay at magmanman sa mga kagwang ang sabi kasi ng mga taong nakatira dito sa lugar at pati na itong si Tatay Carlito. Tuwing alas 10 ng gabi, magpapakita ang mga kagwang at aligid dito sa sitio Acacia. Kasama ni Tatay Ignacio doon sa kubo ang kanyang dalawang tanod na may dalang mga itak at barel. Kasama din niya si Naruina, Bibi Artur, Nunoy, Anding at itong si Tatay Carlito paglipas ng ilang oras, mag alas 10 na ng gabi. Sabi ni Tatay Ignacio sa mga bata, Huwag kayong humiwalay sa akin kahit na ano pa ang inyong makikita at huwag kayong matakot. Parang nagsisi pa ang kapitan ng barangay Mantalupan kung bakit dinala pa niya ang mga batang ito dito sa lugar sa kalagitnaan ng dilim pero sagot ni Nonoy sila ang dapat na matakot sa amin lolo Ignacio napatitig ang matanda kay Nonoy at napaisip ito at nang tingnan din niya ang mga bata parang walang bakas na takot sa kanilang mga mukha kay amo ng mga mukha ng mga bata habang nakangiti lang ito sa kanya pero naputol ang mga iniisip ng kapitan. Nang biglang may narinig sila na parang alulong ng aso. Kaya pinakinggan ito ng grupo nila. At ang sabi nitong si Tatay Carlito, "Kapitan, hindi galing sa mga aso ang alulong na yan. Baka ito na ang mga kagwang." Kaya inihanda na nila ang dalang mga itak at baril. Sinipat-sipat nila ang buong kapaligiran. Doon sa unahan, sa kabilang bahagi ng palayan, may nakita silang mga nilalang ang tumatalon-talon at sa tingin nila papunta ang mga ito doon sa kabahayan. Kaya sabi agad ni Lolo Ignacio, baka ang mga kagwang na yan, Carlito, mukhang papunta ang mga ito doon sa kabahayan ng sitio Akasya. Tara na, sundan na natin ang mga ito. At mabilis na itong tumayo at maingat na naglalakad. Ang sabi nito sa mga bata, Tara na, sumunod kayo sa akin. Inutusan din niya ang dalawang tanod na bantayan ang mga bata. Maingat at mabilis na binaybay nila ang gilid ng palayan papunta doon sa mga kabahayan. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, hindi na nakita ni Lolo Ignacio ang mga nilalang. Kaya huminto muna ito. Sabi nito kay Tatay Carlito. Carlito, nawala ang mga nilalang. Nakita mo ba ang mga ito? Sagot naman ni Tatay Carlito hindi kapitan. Baka nagtatago ang mga ito doon sa sagingan. Ang sagingan na sinasabi ni Tatay Carlito ay ang mga sagingan na nakapalibot sa palayan at nasa unahan ito ng kabahayan. Pero sabi agad ni Nonoy, wala sila doon sa mga sagingan. Nakatago lamang ang mga nilalang sa mga palayan naamoy na tayo at naramdaman ng mga ito. Lolo Ignacio, Tatay Carlito. Kaya napatitig sila ni Nunoy. At bakas sa kanilang mukha ang pagdadalawang isip sa sinasabi ng bata. Pero saglit lamang yon dahil agad na napalingon sila nang marinig ang ingay ng mga angil ng mga kagwang na lumabas na sa pinagtataguan doon sa mga palayan. At nakita nilang mabilis nang tumatalon-talon ang mga ito. Papunta na sa kanila. Dahil sa gulat at pagkataranta, agad na binaril ito ng mga tanod. Pero walang kahirap-hirap na nailagan agad ito ng mga kagwang. Papalapit na ito sa kanila. Kaya napapatras na si Nalolo Ignacio at agad na hinawakan ng mga ito ang mga bata. Pero nagulat ang matanda nang makitang wala na sa kanilang likuran si Nunoy at Anding. Kaya tanong nito kay Rowena at sa mga tanod, nasaan na ang dalawang bata? Itinuro ni Rowena ang kinaroroonan nila ni Nunoy at Anding pagtingin ni Lolo Ignacio at Tatay Carlito. Nagulat ang mga ito na tumatakbo na ang dalawa papasalubong sa mga umaataking mga kagwa. Kaya agad na pinigilan ito ang mga tanod sa pagbaril doon sa mga kagwa. Baka kasi matamaan pa ang dalawang bata. At ang sabi uli ni Lolo Ignacio, tara na sundan natin ang dalawa baka mapahamak pa ang mga bata mabilis silang tumakbo kahit na madilim ang buong paligid at sinusundan sinaanding at nunoy pero laking gulat nila nang mawala sa kanilang harapan ang dalawang bata at makalipas lamang ang ilang segundo narinig nila ang angil at hiyaw ng isang kagwang nang bumagsak ito doon sa palayan. Agad itong namimilipit sa sakit ng tamaan ng sapak ni Anding. Itong sinunoy, nakalabas na ang mga mahahabang mga kuko at pangil. Umaangil na din ito at inataki agad ang isang kagwang. Nang maabutan ito ni Nunoy, mabilis na ibinagsak agad ito sa lupa at pinagkakalmota lumalaban naman ng kalmutan ang kagwang. Pero hindi nito kinaya ang lakas ng bata. Itong si Andy, matapos na mapabagsak ang isa, isinunod naman ang isa pang nilalang na papunta na din sa kanya. Hinawakan ito ng bata sa braso at hinila. Pagkatapos, iniuntog ni Andy ang ulo ng kagwang sa isang nakausli na bato. Sa sobrang lakas ng ginawa ng bata, agad na nawala ng malay ang nilalang. Habang sina Lolo Ignacio, nakita nilang isa-isang bumagsak ang mga kagwang at nasipat nilang si Nanding at Nonoy ang nakipaglaban sa mga nilalang. Sobrang nagulat ang mga ito sa bilis at lakas na ipinakita ng dalawang bata. Nang biglang mapasigaw, itong si Tatay Carlito nang hindi nila napansin ang pagsulpot ng dalawang kagwang galing sa kanilang likuran. Hinila agad ng mga ito si Tatay Carlito papunta doon sa sagingan. Itinutok na agad ng mga tanod ang dalang mga barel. Pero ang sabi ni Lolo Ignacio, huwag, baka tamaan si Carlito. Hinugot na nito ang itak at akmang susundan na sana ang mga nilalang na may dala kay Tatay Carlito. Pero muli silang nagulat nang sobrang bilis na tumakbo itong si Bibi Arthur at sa isang iglap agad na nakarating na ito sa kinaroroonan ng dalawang nilalang na may dala kay Tatay Carlito. Napasigaw pa sila nang dinaluhong na ng dalawang kagwang itong si Bibi Arthur ang nasa isip ni Lolo Ignacio. Baka mapatay ang bata ng mga halimaw. Pero kabaliktaran ang kanilang nakita dahil mabilis at sunod-sunod na ang ginawang pagkalmot ng bata doon sa dalawang kagwang. Agad na nangingisay ang isa nang tamaan ito ni Bibi Arthur sa dibdib at sa mukha. Akmang tatalon pa sana ang isang kagwang papalayo. Pero sing bilis ng kidlat na naabutan ito ng bata. Hinawakan ang dalawang paa at ibinagsak ito sa lupa. Kinagat ng bata ang liig ng kagwang at pinagkakalmot ito sa likuran. Napatakbo na sina Lolo Ignacio para tulungan si Tatay Carlito. Naabutan nila na patay na ang dalawang mga kagwang at itong si Bibi Arthur na may dugo pa sa mga labi nito. Napatitig na lang sila sa bata, lalo na itong si Tatay Carlito. Kahit na may mga sugat ito, napatulala ito sa kanyang nasaksiyan sa ginawa ni Bibi Arthur. Malapit lang kasi ito sa kanya at kitang kita niya kung paano pinagkakalmot ng bata ang mga kagwang. At sa murang edad nito, napaka-imposible ang mga pinagagawa ni Bibi Arthur. Nang mapalingon sila, nang may magsalita sa kanilang likuran, si Nan nunoy at Anding, sabi ni Nunoy, Lolo Ignacio, may mga sugat si Tatay Carlito. Dalhin natin agad siya doon sa kubo. Si Rowena na ang bahala sa kanya. Sagot naman ng matanda. Papano na ang mga kagwang? Si Anding na ang sumagot. Wala na po sila, Lolo Ignacio. Nakahandusay na po sila doon sa may palayan. Namangha ang kapitan. Ano ang ibig sabihin na nakahandusay na ang mga kagwang? Sa ilang minutong lumipas, natalo na ito ng mga bata. Nahimasmasan si Lolo Ignacio nang marinig ang pamimilipit ni Tatay Pablito dahil sa sakit sa mga sugat nito galing sa mga kalmot ng mga kagwang. Kaya utos nito agad sa mga tanod. Cardo, pumunta kayo sa barangay hall at sabihin ninyo sa mga nakabantay na tanod doon na may mga napatay tayong mga kagwang. Kailangan na mailigpit agad natin ang mga ito. Bilisan nyo na. Kaya mabilis na tumakbo ang dalawang tanod papunta doon sa mga kabahayan. Papunta na ito doon sa pinakapunong barangay. Habang sina Tatay Ignacio pinagtutulungan nila ni Nunoy na alalayan itong si Tatay Carlito. At makalipas ang ilang sandali, pagdating nila doon sa kubo, agad na inihiga ito sa lapag at sinimulan agad ni Rowena ang panggagamot. Habang hawak ni Rowena ang isang dahon na idinampi sa mga sugat ni Tatay Carlito, bumukabuka din ang bibig ng batang babae at nagulat itong si Lolo Ignacio dahil ang dahon na hawak ni Rowena. Nag-iba ang kulay nito. Nagiging kulay birde, asol, abo, at puti. Matapos na gawin yon ng bata, ang lalong ikinamangha ni Lolo Ignacio nang makitang unti-unting naghihilom ang mga sugat ni Tatay Carlito hanggang sa tuluyan na itong nawala ang sambit ni Lolo Ignacio. Diyos na mahabagin. Anong klasing mga bata ang mga ito? Ngayon lang nakakita itong si Lolo Ignacio nang manggagamot na sa ilang minuto lamang agad na napagaling nito ang sugat sa katawan. Anong klasing bata itong si Rowina? Saan galing ang mga kakayahan ito? Napatitig na lang ang matanda kay Ruina, Anding, Nunoy, at lalo na kay Bibi Arthur. Saan galing ang mga batang ito? Saan nakuha ng mga ito ang mga ganitong kakayahan at lakas? Ilang sandali, naputol ang mga iniisip ni Tatay Ignacio nang may mga nasipat sila na mga kalalakian ang paparating sa kanilang kinaroroonan na kubo. Ang kanyang mga tanod, pagdating ng mga ito, agad na inutusan ang mga ito ni Lolo Ignacio na iligpit ang mga bangkay ng mga kagwang doon sa may palayan. Bukas na bukas din, susunugin nila ang lahat ng mga ito. At ang tatlong tanod, inutosan din ito Ni Lolo Ignacio nadalhin na muna si Tatay Carlito sa bahay nito para makapagpahinga ng maayos. Ngayon, kampanti na ang kapitan nakasama ang mga bata. Sigurado na siya na matigil na ang mga pamimiste ng mga kagwang sa kanilang lugar. Patuloy silang nagmamasid sa kapaligiran sa gabing yon habang sina Nitoy, JR at Agura. Kasama naman sina Tatay Pablito. Naglilibot na din ang mga ito doon sa lugar na malapit sa kakahuyan. At makalipas lamang ang kalahating oras. Agad na nasipat na ni Nitoy ang mga nilalang. Pero nakita niya ito doon sa kabahayan na nasa unahan ng palayang doon sa paanan ng bundok ng kanganao kaya sabi ni nito kay Tatay Pablito Tatay Pablito may mga kagwang ang nasa kabayan doon sa unahan kaya agad na naalarma ang matanda pati na itong silito at ang kaibigan ni Tatay Pablito mabilis na napapunta ang mga ito doon sa unahan ng palayan at papalapit pa lamang sila. Agad nilang narinig ang sigawan ng mga taong nakatira doon. Kaya ang sabi ni Nitoy, Mauuna na kami ni JR, tay Pablito. Mukhang umataki na ang mga kagwang. Ikaw na muna ang bahala, kay Agura. Ang tingin kasi ni Nitoy, na hindi pa alam ni Agura kung paano gagamitin ang mga kakayahan dahil sa murang edad nito at hindi pa alam niya kung ano ang kayang gawin ng bata. Pati nga itong si JR, wala itong alam sa kakayahan ni Agura. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo si nitoy at JR papunta doon sa mga kabahayan. Nang marating nila ito, agad na sabi ng isang matanda, na inataki daw sila ng mga nilalang at natangay nito ang kanyang apo. Agad na tanong ni Nitoy, Manong, saan papunta ang mga kagwang? Hindi namin alam ang sagot ng ina ng bata habang umiiyak ito. Agad na nag-usal itong sinitoy ng mga orasyon na pampalinaw. At pagkatapos, naramdaman na niya ang mga kagwang doon sa may sapa. Sabi nito kay JR, Tara na, JR. Mabilis nang tumakbo ang dalawa at naiwan ang mga tao na nagtataka kung sino ang dalawang bata. Hanggang sa dumating, sina Tatay Pablito. Pablito, tulungan mo kami. Tinangay ng mga kagwang ang aking apo na si Lorna. Maraming tao na din ang lumabas sa kanikanilang mga bahay. Ang sabi ni Tatay Pablito, Teresito, sundan namin ngayon ang mga halimaw. Ikaw na muna ang bahala sa batang ito. Ang batang sinasabi ni Tatay Pablito ay itong si Agura. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo ang tatlo papunta doon sa may kakahuyan. Dala ni Tatay Pablito ang itak at pati na rin itong silito. Ang kaibigan naman niya dala ang repli nitong baril. Dahil sa kaguluhan doon sa lugar, hindi nila napansin ang pag-alis ni Agura. Lihim itong sumunod doon sa kakahuyan na nag-iisa. Habang si nitoy naabutan na nila ang mga kagwang na may dala ng bata. Wala nang inaksayang oras ang dalawa. Inatake na agad ng mga ito ang mga kagwang. Pati itong si JR. Mabilis na din itong tumakbo habang nakasinta na ang hawak na tirador. Agad na nabitiwan ng dalawang kagwang na nasa itaas ng puno ng kahoy ang hawak na bata nang tamaan ang mga ito ng tirador ni GR sa ulo. Nabitiwan ng mga ito ang bata at nahulog ito sa lupa. Agad naman na sinundan ito ng mga kagwang. Pero tinamaan ang mga ito ni GR. Kaya nakuha ito ni Nitoy. Nakuha ni Nitoy ang batang babae na tinangay ng mga kagwang. Pero ang bumungad sa kanila, ang napakaraming mga nilalang, ang nasa batuan, doon, sa may sapa. Kaya agad na hinugot ni Nitoy ang kanyang pamalo na kahoy. Inilagay na niya ang walang malay na bata doon sa gilid ng batuhan. Habang nakatayo na sa tabi nito si JR na nakahanda na ang hawak na tirador. Kung may lalapit man sa kanila, agad niya itong mapapatamaan. Dahil sa mga napatay nilang kagwang, mas nagiging agresibo na ang mga ito kapag makakita ng tao. Mabilis nang tumalon sa batuan ang mga nila lang at papunta na sa kanila. Doon naman sa kakahuyan, agad na narinig nila ni Tatay Pablito ang mga ingay doon sa may sapa mga angil at alolong Kaya mabilis silang tumakbo papunta doon. Batid nilang ang mga bata na ang mga ito at nakaharap na ang mga kagwang. Makalipas ang ilang sandali nang marating na nila ang sapa. Tama nga sila sa kanilang hinala dahil naabutan nila doon ang mga kagwang na nakipaglaban na kay Nitoy at JR. Ang kaibigan ni Tatay Pablito, nagulat din ito sa kanyang nasaksayan dahil hindi ito makapaniwala. Sa bilis ni Nitoy at JR, may nakita na silang dalawang mga nilalang ang nakabulagtak sa lupa. Habang may dalawa pa ang gumagapang papalayo at namimilipit ang mga ito sa sakit pinagbabaril na ito ng kasama ni Tatay Pablito. At kahit nang kinakabahan ang dalawa, tumakbo na din sila papunta sa kinaroroonan nila ni Nitoy. Nakikihataw na din ang mga ito sa hawak na itak. Marami ang mga kagwang kaya makalipas lamang ang ilang minuto nasugatan na itong si Tatay Pablito, Lito, at ang kaibigan niya mas malubha ang tama nitong silito. Marami itong mga kalmot sa braso at dibdib. Kaya napasandal na din ito doon sa batuhan. Tinulungan naman agad ito ni Tatay Pablito kahit na may sugat din siya sa paa at kamay. Habang si apat na ang kanyang napabagsak. Patuloy pa rin ito sa pag-atake sa mga nilalang. Pinagpapaluanan niya ang mga ito at mabilis na nag-orasyon kung may tatalon man sa itaas ng puno ng kahoy na mga kagwang. Nang matamaan ito ng kanyang ibinabatong orasyon agad itong mahuhulog sa lupa. Pero kailangan ngayon nilito Lito na madala agad at malapatan ng gamot. Nawala na kasi ito ng malay. Napasigaw na si Tatay Pablito kaya umatras muna itong sinitoy at tumakbo ito pabalik sa batuhan kung nasaan nando doon, ang sugatan na si Lito at si Tatay Pablito. Sabi nito kay JR. JR, bitbitin mo ang bata. Kailangan muna natin na umatras. Malubha ang sugat ni Kuya Lito. Si JR, nakatungtong ito sa itaas ng batuhan habang patuloy na inasinta ang mga kagwang sa hawak na tirador. Nang marinig nito, ang sinabi ni Nitoy, tumalon agad ito sa lupa at mabilis na binitbit ang batang na iligtas nila. Tay Pablito, tara na, bumalik na muna tayo doon sa kabahayan. Kaya agad na umalis sila doon sa may sapa para makabalik na doon sa mga bahay. Pero ilang hakbang pa lamang, may apat na mga kagwang ang tumalon at bumagsak sa kanilang harapan. Kaya napatigil ang mga ito sa paglalakad. Humanda na din agad itong sinitoy. Mukhang hindi sila palisin ng mga nilalang na ito ng ganun kadali. Pero napatigil ang mga ito nang biglang may isang napakalaking halimaw ang humariba sa apat na mga kagwang. Nang bitbitin ito ang isang nilalang, walang ano-anong inihampas ito sa lupa hanggang sa mamatay. Pagkatapos, inabot pa nito ang dalawa. Hinawakan ang ulo at iniuntok ito doon sa puno ng kahoy. Agad itong bumulagta at hindi na gumagalaw habang ang isa pinagkakalmot ito ng halimaw. Tumalon pa ang isang kagwang papalayo. Pero sa isang iglap, agad itong naabutan ng halimaw at ibinagsak ito sa lupa. Pinagkakalmot na ito sa buong katawan hanggang sa bawi na ng buhay ang kagwang. Sina G.R. Nitoy. Tatay Pablito at pati ang kaibigan niya. Gulat na gulat ang mga ito at takang taka sila kung saan nang galing ang halimaw at paano ito napunta doon. Sa isip ng matanda, may pinoproblema silang mga kagwang at ngayon halimaw na naman. Nang mapatay ng halimaw, ang apat na mga nilalang na humarang sa kanila nakita nila ito na unti-unting tumingin sa kinaroroonan nila. Nakatitig ito sa kanila at pagkatapos dahan-dahan ng naglalakad papunta sa kanila. Humanda na si Nitoy. Mahigpit ang kanyang hawak sa kanyang pamalo. Pati si Natatay Pablito. Nabitiwan ito ang anak at hinugot na ang itak si JR naman. Nakatutok na ang hawak na tirador sa papalapit na halimaw. Pero habang papalapit sa kanila ang halimaw, unti-unting nagbago ang hitsura nito. Hanggang sa tuluyang bumalik ito sa pagiging tao. At ang ikinagulat ng lahat nang makita at makilala nila kung sino ang halimaw. Si Agura. Si Agura pala ang halimaw na umatake sa mga kagwang. Kaya agad na napatakbo si Nitoy papunta doon sa bata at niyakap niya ito. Agura, wala ka bang sugat? Ang pag-alalang tanong ni Nitoy. Pati si JR Gulat na gulat din ito at lumapit na din kinanito eh. Sa isip ngayon ng dalawang bata, kung ganon, ito pala ang kakayahan ng paslit na si Agura. Kung gaano kaamo ang mukha ng bata, ganon din pala ito kabangis kung magiging halimaw na ang kanilang kasama na maamo ang mukha. Isa palang Napakabangis na halimaw habang sinatatay Pablito para na itong himatayin sa kanilang nasaksiyan. Ang batang kasakasama nila ay isa palang mabalasik na halimaw. Saan ba galing na lupalop ang mga batang ito? Mga tao ba ito? O galing ang mga ito sa ibang mundo?